Samantala, Takbo Laban Abuso Fun Run, Aarangkada Ngayong Araw. Para sa detalye, narito si Idol Ron Naraka. 104.7 IFM Report! Isinasagawa ngayong araw, August 30, 2025, ang Takbo Laban sa Abuso, Ligtas ang Batang Dagupeño Fun Run sa Tandaligan Beach, Bunuan, Dagupan City. Sentro ng aktibidad ang pagsusulong ng laban kontra karahasan sa mga kabataang Dagupeños at maitaguyod ang proteksyong nararapat para sa kanila. Katuwang ang lokal na pamahalaan ng Dagupan ang iba't ibang ahensya tulad ng Dagupan PNP, Bureau of Fire Protection at iba pang mga departamento upang tiyakin ang kahandaan at kaligtasan ng mga. Samantala, pansamantalang nakasara ang Parasa Street at Ayusip Road sa nasabing barangay upang bigyang daan ang pagsasagawa ng kampanya. Naghanda naman ang mga water station at first aid post sa mga dadaan ng ruta upang tugunan ang posibleng mga emerhensiya. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Naraka, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.